Hi kitchen friends! If you love simple way of cooking and easy version on food, then this channel is for you. Hi kitchen friends! In today's episode, I'll be sharing with you how to make Hopia Baboy, the easy version. At sisimulan natin ito sa pagkakaramelize ng onion at ng mantika natin. Dito nakasalalay ang magiging masarap nating palaman kung magagawa nating banayad ang pagkaluto nito para lumabas ang tamis ng mga sibuyas. At gagamit lamang tayo ng mahinang apoy para maiwasan natin ang pagkasunog ng mga sibuyas. So here, after makaramelize natin ang ating onions, together dun sa oil niya, lagyan natin ang sugar, milk, and a little salt. Low to medium lang ang ating fire. Hintay natin mag-simmer. So reminder again, yung sibuyas na niluto natin kanina should be light brown lang at huwag susunugin. Kundi magkakaroon ng bitter taste ang ating hopiang baboy. So ganyan lang dapat ang itsura niya. Actually, pagka ganito ang luto ng sibuyas, you will notice na may nilalabas siyang sweet flavor. At yun ang gusto nating incorporate natin sa ating hopiang baboy. So, antayin natin siya mag-simmer pa. Sorry, hindi nag-record habang inilalagay ko yung harina. Anyway, nung inilagay ko na yung harina, ito ang naging resulta niya. Soft siya, but not At naglagay lang ako ng 2 cups ng harina. At kung masyadong malapot, pwede natin dagdagan ng konting tubig. Mga 1/4 to half cup ang i-add natin dito. Very sticky siya, but firm. Okay, we'll cool this and gamitin na natin mamaya. So, right now, gagawin naman natin yung kanyang hopia balot o yung balot ng hopia. And gawa lang tayo sa center ng before, mix muna natin ang ating salt and then sugar, one-fourth cup ng sugar, 1 teaspoon ng salt, and halo muna natin maigit. Then we'll add 1/4 cup ng water, room temperature, and then ang ating 1/4 cup ng oil. Yan. Just continue to combine everything. So, in here, din natin kailangan ng machine, no? Any mixer. Kayang-kaya ng kamay natin ito. Mag-switch ako ng panghalo. Aking mga kamay. Napakalambot ng daw nito. Oh. Kaya, madali nating mamamasa ito. Pag fully incorporated na lahat ng ating flour sa
liquid, ang ating dry ingredients, liquid ingredients. Ayan, okay. Into the bench. Medyo ganyan lang natin to smoothen natin ang ating masa or ang ating dough. Hindi kailangan imasa maigi. Okay? I-rest natin ito for 30 minutes. Oh, I'm sorry. Wala ako sa out of focus ako sa camera. Ito siya. Okay. I-wrap lang natin sa ating cling wrap. Para mamaya, madali natin siyang gawa. Okay. So, in the same bowl, ilalagay natin ang ating shortening. Ito ang gamit ko nga palang shortening. Crisco shortening. And then, ilalagay din natin dito. Incorporate natin dito yung 3/4 cups ng ating flour. Gamit tayo nito para mabilis. Continue lang natin na ganito hanggang sa mag-mix na ang flour at saka ang ating shortening. Ngayon sa puntong ito, pwede na natin siyang kumayin. Yan. Sila, bubuo na siya. Talagang maging spreadable consistency. Lagay tayo ng konting vegetable oil. Konti lang. Yan. Yan. Okay. Siya. Yan. Ganito ang final result niya. Ito yung oil dough na tinatawag. Yung kanina, water dough or dough number 1. And this is dough number 2. Okay. Press din natin ulit. Okay, nakapag-rest na ang ating first dough. Ibigay lang natin ang konting harina para hindi siya manikip ng gusto sa ating bench. Okay. Spread natin ito. So, pag na-spread na natin, ilagay na natin din ang ating second dough or ang oil dough. Yan. Distribute natin maigi.
konting harina para hindi siya tumikit. Okay, like that. Gamitin natin ang spatula para ma-spread natin maigi. Just like so. Okay. Hindi natin kailangan maging perfect ito. Kailangan lang natin ay magkaroon tayo ng at least ma-distribute natin ng maayos ito. At ang process na to, ito ang maggagawa ng mga layers sa ating hopia na para maging flaky siya. So, ganyan. And then, ibabaston na natin siya. Ayan. Dapat lagi tayong may nakahandang bench flour. Ibig sabihin, dito, para pagka nararamdaman natin na nangangailangan ng harina, hindi tayo makapagtakot at ibudbud natin dito. Okay. Yan na, ang ating baston. At least mga 30 or less than 30 ang gagawin natin nito, pinaka-size niya or weight niya. So, pwede na siya. Natin isa. Tingnan natin. Ang dali-dali. Kung ano siya, tingnan natin. At kung yung pinaka original form ng Hopia Baboy is iba like this.
Then mag-beat lang tayo ng isang itlog para sa kanyang eggwash. At ito naman ang optional, ang pagbudbod ng sesame seeds sa ibabaw nila. Pero pwede na rin wala na. Then pop to the oven for 15 to 18 minutes or depende kasi ito sa init or sa temperature ng inyong oven. Tcharan! Ito na ang ating Hopiang Baboy, ang paborito ng lahat. I do hope makatulong itong videong ito sa mga kababayan ko na mahilig kumain ng hopia at gustong makagawa ng sarili niya. Hope you enjoyed this video. Subscribe ka naman Like and share. So thanks for watching. Please do take care, stay well. God bless. Bye!